Umaabot na sa 600 police personnel ng Camarines Sur Police Provincial Office ang naisailalim na sa mandatory drug test. Ayon kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office, target nilang maisailalim ang 100% ng police force ng probinsya. Bahagi yan ng pinaigting na internal cleansing efforts ng pulisya sa kanilang hanay. Negatibo naman ang resulta ng drug test na isinagawa nitong Lunes. Sakali mang may magpositibo ay isa sa ilalim yan sa confirmatory test. Patunay umano ito na seryoso ang Camarines Sur Police na malinis ang kanilang hanay. 120 personnel of Sur who had already undergone drug tests, and right now, all yielded negative result. Yes. Yes. For this negative po talaga, mabilis ang result na tumatagal yan pag nag-medic positive. Kasi it would undergo screening and confirmatory. So it means the screening test natin, negative na kagad sila. So no need for a confirmatory test. Tumatagal yan pag meron po tayong confirmatory test. Matagal pag nag-positive sa screening test. So we are obliged to undergo for the confirmatory test. Kasi po, we have to be sure that the personnel is really positive for the dangerous drug. Minsan po kasi mayroong mga nagbibigay ng mga false positive. Iba't ibang gamot po yun. So kailangan po natin yung screen mabuti before tayo maglabas ng positive results regarding sa isang case. So dumadaan po yan sa proseso.